Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, puno ng tibig. Nandito yung inaanak ko, si Jollibee. Yan, nagustuhan niya yung tibig. At pauwi ngayon kami sa Manila. Yan, magdadala kaming mga pasalubong ng tibig. Ayan, sa mga kaibigan ko sa YT. Yan, PM nyo rin ako. Baka gusto nyong tibig. Yan, libre lang ito. Yan, napakasarap ng prutas na ito. Yan, mangunguha kami. Ayan, isa-isahin naming kuhanin tong mga hinog na tibig kasi sandali lang ito. Ayan, mga ilang araw lang. Ayan, malalaglag na ito. Ayan, kuha ka na, inanak. Ayan. Ayan. Yun, piliin mo yung hinog, yung manilaw-nilaw. Ayan, kuha ka lang ng kuha. Ipapasalubong natin doon sa mga kaibigan natin sa Balabon. Ayan. Napakasarap ng tibig na ito. Ayan, try nyong kumain. Sa mga hindi pa nakaka-try kumain nito. Ayan, napakasarap ng tibig. Sa Bisaya ang tawag nito igos. Tapos sa English naman ay fig tree. Tapos sa Tagalog ay tibig. Tapos sa amin naman sa Bicol, ayan, ang tawag nito ay tubog. Ayan, napakasarap nito at libre lang ito. Makikita mo ito, tumutubo lang ito sa mga tabing sapa. Ayan, dito sa amin may isang puno ng tibig. Ayan, malapit lang ito sa aming bahay. Ayan, pauwi kasi kami ngayon ng Maynila. Ayan, baka pag balik namin, maunahan na kami ng mga ibon saka paniki. Kinakain din kasi ito ng ibon at paniki. Ayan. Dagdagan mo, inaanak, baka maraming may gusto doon. Ayan, pasalubong natin to sa lolo mo. Ayan. Ayan, marami na kami nakuha. At libre lang ito dito sa aming ayan, sa aming bukid. Yan, mga 1 kilo na siguro makukuha natin. Yan, mukhang pag-aagawan yan doon sa Manila, no? Libre tibig. Ayan, fig tree, igos, or tubog. Ayan, kalasa. Anong lasa? Lasang ano? Lanzones. Lasang lanzones daw, sabi nung inaanak ko. Ayan. Okay na? Mayroon na ba? Ayan, baka ingat-ingat lang, baka malaglag. Tiran mo naman yung mga alaga nating ibon dyan at yung paniki. Yan, pagbalik natin dito, baka mayroon pa. Yan, titirahin din natin yung mga tira-tira dyan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Ayan, sample muna dyan, isang tibig dyan. Ayan, mukhang sa sample pa. Ayan, paborito nyo yung tibig. Ayan, kilala ko lang, gusto nyo yung tibig. Ayan, kakain lang naman ng tibig. Tirador to ng tibig. Ayan, ayan, muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos Mabalos!